We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Have a wonderful Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga kapuso sa Dato din si Suat ug Buluan sa Maguindanao Province. Say good morning! Good morning, Sab Jill. Ato sab kamustahon ang atong mga kapuso sa Rizal ug Socon sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang Cagayanong mahilig sa pag-atiman og koi fish. Sayro nato kung paun sa kini nagsugod, kauban si Dan Borja. Samtang sayog mga kapuso, dungan sabtang makakaton, kalabot nining hydroponics gardening, kauban ang tagubenyang si Dayan Arbuso. Samtang sa Bestok, makachikahan natin ni Rossi, si kapusong Dingdong Dante. Mga kapuso, this morning sa Cumbira Express, biyaheng Europa kita, sanglit dunga tong sayron, ang usa sa ilahang best tasting pastry products nga suwak kaayo pang merienda. Tama ka diya, Jill, kay this morning atong dungang tilawan og tun-an ang giandam sa atua ni Ara Gomez sa Cagayan de Oro City nga si Cillian Canoli. Hi! Gagawa tayo ngayon ng isang Italian pastry at ito ay ang cannoli. So, dito sa aking harapan ang lahat ng mga sangkap para pagawa tayo ng isang cannoli. Kailangan natin ng flour, sugar, konting butter, tsaka kailangan din natin ng dark chocolate. Tsaka kailangan din natin ng eggs, white eggs, cinnamon powder, at syempre, ang pinaka-kailangan natin na ingredients sa paggawa ng cannoli ay ang ricotta cheese. 1 cup of flour. And then a pinch of cinnamon powder. Just a pinch lang. You spread it. And lastly, for the dough, we need 1 tablespoon of sugar. White sugar. And mix lang. And then egg. Kailangan nito ng egg. So, pag maging dough na siya, lipat na lang natin dito yung dough. Kuha na lang tayo ng isang maliit na piraso para magkasya sa ating molder. So, ayun, na-flatten na natin ang dough natin using this. So, ngayon na natin gagamitin yung shaper. So, ayun, nalagay na natin siya sa molder. Ganyan. Gagamitin natin ngayon ang egg white. Ibabrush natin dito. So, ready na to for frying. So, ayun, tapos na natin prituhin yung mga. Dahan-dahan lang po sa pagtanggal nito kasi baka masugatan kayo. Ayan. Naka-ready na din yung ricotta cheese natin sa bag para pang filling sa loob.
avocado cannoli natin. This is the classic cannoli with choco chip topping. Mga kapuso, bida na sab nato karong buntaga ang mga mahiligon sa pag-alaga og mga binuhing isda. Apan karon usa ka koy habis na sab ang atong makauban. Sabay-sabay natong sayron kung unsa ba ang nahatag nga kaayuhan sa pag-alaga niya og koy kauban si Sir Dan Borja gikan sa Cagayan de Oro City. Sir Dan, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon, sir? Okay na kayo, Sir Cyril. Thank you po. Good to hear kay maayo ra ang imuhang kahimtang karon, Sir Dan. Pero sir, unang-una no, please share to us kung paunsa ba nagsugod ka sa pagkahilig aning isda nga koy. Well, nag-start ko maybe 6 years ago. Dayon, ginagmay lang to. Nag-start ko siguro mga 2-3 aquarium. Nag-enjoy ko with my family. Dito na dayon nagsugod nga ni hinahinay na kong cut-on about sa hobby. Dayon, dito nidaghan na nga ako ang mga isda nga binuhi. Pero sir, Dan, tan-aw nimo ngano ka nawili sa pag-alaga ni ining koy? Well, usa yun sa mga rason yun nga nawili ko ani ang ilag yung ilang mga colorful kay nga mga appearance, no? Nga kumbaga sa psychology pa na siya itawag daw nga optical illusion mga every time daw nga mutan-aw ka sa fish, sa koi fish. Na daw yung translation at the back of your brain nga gitawag nila og joy. So malipayon ka nga magtan-aw sa koi fish nga galangoy-langoy with their beautiful colors. Good to hear nga makahatag gid og kalipay ang mong isda, sir. Pero Sir Dan, sa imuhang kaugalingon ba o na personal note, makaingon ba ka nga adunay kalipay nga nahatag ang koy diya kanimo? Yes sir, yes sir. Actually, usa na siya sa mga pamaagi sa kong pagpanambal because 6 years ago nang mild stroke ko. So ni kalma-kalma ko sa kong pagpanarbaho. Dayon nang hinahinay kong buhay ani nga mga koy kay ingon lagi nila kay stress reliever. So para sa ako, usa jud ko sa mga naka-benefit anang stress reliever nga ilang gitawag. So na-relieve jud ko, dayon nag-enjoy. And yan, ang whole family yun po na ko, nakita po na ko nga nalingaw sila sa akong ikalingawan. Apan sir, ang pag-alaga ba aning koy, unsa ba ang kasagara nga tinuhuan ani? Aduna ba kini swerte nga dala? Yes sir, yes sir. Daghan jud kayo ako na mga met ani, especially ako mga mentor before nga kini yung mga Chinese yun ang nag-introduce yun ani sa tuwa sir nga gahatag siya og lucky charm, no? Swerte kumbaga sa ang mga tao nga kapamuhi og koy, swerte yun ang mga tao, no? Pero usa yun sa nakakuan sa kuha yun ani na nag-share sa kuha sir, Chinese lang yapon. Ang ilang yung pagtuog yun about keeping koy is muluwas daw siya sa imuhang kinabuhi. Meaning daw nga instead nga nay madisgrasya sa inyong family, matingala ka nga inyong koy mo'y mamatay. Mura og ni replace ba sa ana nga pagka-istorya ni sir. And that way na amaze yo ko nga wow inani ang iyang way of keeping koy nga grabe yun. Mura gani og a friend that would sacrifice to a friend, to other friend. Mura inana iyang pagka-istorya sir. Grabe sir, makabilib gyud ning koy no kay kung ugaling tinuod yun nga muluwas kini og kinabuhi, dako gid kayo ning tabang sa usa ka pamilya. Pero Sir Dan, unsa ba ang imuhang mensahe sa atong mga kapuso nga buot sab mag-alaga niini nga isda? Ako lang imensahe gyud sa kadaghanan kung gusto gyud mo magbuhi ani nga kind of animal no kini hobby sa koy, this is a continuous learning daw. And I remember J.R. Seba, nagsulti siya nga, the beauty of keeping koy is the uncertainty daw. So, dili pagkasigurado, uncertain juga. So, meaning, kung magbuhi kag koy, forever ka mag-study ani about keeping koy. Continue yung taga-learn ani, whether baguhan ka or 20 years na ka sa aning hobby, ga-continue pa dyan kung kagkaton aning hobby nga koy. Thank you very much, Sir Dan Borja, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Ug more power, sir, sa imong pag-venture ug pag-alaga ni ining mga patsada nga isdang koy.
Thank you kay Sir Cyril. Thank you po. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa nga to mo GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, more chikahan o good vibes ang hatod sa Best Talk kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Good morning mga kapuso. Welcome to Best Talk. Excited na kayo ko karong buntaga kay makauban nato usab ang Kapuso Primetime King ug host sa Amazing Earth. Walay lain pa ako di si Kapusong Ding Dong Dantes. Maayong buntag, Ding Dong, and we're very happy na makasama ka ulit dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ang gising mo at ng Dantes Squad? Maayong buntag, attorney, at maayong buntag sa lahat ng mga nanonood sa At Home with the GMA Regional TV. Mabuti naman, okay naman yung gising kanina, lalong-lalo na when I woke up next to, my 2 kids and my wife. It's always inspiring. We're very happy dahil pinagbigyan mo talaga kami. I know that you have a very busy schedule. Pero you mentioned about the kids to. Nakita namin yung post niya na little boy helping out in the backyard. We'd like to know sino ba ang nagturo kay Ziggy naman na magwalis. Ay, nako. Well, pag backyard, toka ko yan. So, may kanya-kanya kami mga tasks dito sa bahay. Siyempre, si Marian, doon siya sa online school ni Zia, tsaka sa kusina. Ako, doon ako sa labas, sa backyard, sa paglilinis. So, siguro, sa akin nakita ni Ziggy Boy yun, kaya medyo ginagaya niya. Hindi nga lang yung pagwawalis, minsan pati pag sa umaga, pag nag-workout ako dyan, minsan ginagaya niya. May mga pinupulot din siyang mga kung ano, nagpupush up din siya doon. It's really like, the little ding dong. For sure, maraming mga kapuso natin na nanonood ngayon would also want to learn some parenting tips naman galing sa'yo. Baka you can share a thing or two sa ating mga kapuso, Dong. Oh, wow. Well, sabi nga nila, wala naman talagang perfect parenting tip at wala daw talagang manual na kasama ang pagiging isang magulang, and I guess it's really up to the parents on how they adapt to certain situations. And syempre dahil iba-iba rin yung personality, 'di ba, ng mga bata. Kala namin dati kung ano yung pamamalakad kay Zia, ganun din kay Ziggy Boy. So but apparently, we really have to adjust. You have to be creative and think of ways on how to still execute these activities para ma-fulfill, 'di ba, yung kanilang development. Kung nyari gagawa ka ng tent sa pamamagitan ng mga kumot, 'di ba? So you'll just really have to mimic the outside world, especially now that kids are not allowed to explore outside muna. So konting tiis with a little bit of creativity, I think it could get the job done. Amazing talaga. Thank you very much for those parenting tips. And of course, speaking of amazing, Dong, I would like to congratulate you also dahil Amazing Earth, you're celebrating now your 3rd anniversary. Ano bang hindi mo malilimutang experience sa Amazing Earth? Ay, nako, grabe. Noong una nga namin ginagawa ito, parang sabi namin sa mga sarili namin, lalo na sa production, ano kaya to, ilang seasons kaya tayo, gaano katagal tayo. And yet, eto na, umabot kami sa pangatlong taon, nasa 3rd anniversary na kami. At when we talk about the most memorable highlights of the show, yung una dyan, yung siyempre yung Verde Island Passage na tinatawag, kasi doon namin sinut yung pilot episode namin. Yung isa pa ay sa Palawan. Memorable para sa amin yan kasi doon kami nag-celebrate ng 2nd anniversary. Yun yung mga specials na yun, of course, along with our Amazing Earth features. And we have you to thank kasi we get to discover how beautiful Mother Earth is, and of course, how important our responsibility is in taking care of our wildlife. Pero dahil miss ka na din namin dito sa Mindanao, Dong, ano ba yung mga hindi mo naman malilimutan naman in your time or in your visits here in Mindanao? Ay, nako, of course. Unang-una na dyan yung warmth of the people whenever I visit. Talagang yun yung isa sa mga reasons bakit gugustuhin mo talaga bumalik parati. And of course, yung napakagandang tanawin, lalong-lalo na sa baybaying dagat at pati sa mga bundok, lalong-lalo na when you're on the way to Bukidnon area, 'di ba? Yung that long drive, oh my God, super beautiful. Thank you for that, Dong, and I'm sure everyone is excited to celebrate with you dito sa Amazing Earth. Ano ang mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao? Yes, sa ating mga kapuso all over Mindanao, at dahil
3 years na kami, 3 special anniversary episodes po ang gagawin namin para sa mga viewers. Kaya sa mga kapuso natin, daghang salamat sa inyong suporta sa Amazing Earth. Thank you very much, Dong. I think kami ang dapat magpasalamat sa'yo because every time you are on the show, sobrang ang dami namin natutunan. Thank you very much and congratulations again for the 3rd anniversary of Amazing Earth. Maraming salamat, Attorney. Keep safe. And that was Kapusong Ding Dong Dantes. Chill lang mo mga kapuso, kay mabalik pang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, into healthy living ba mo? O dili ba kaha? Miyembro sab mo sa mga #Proud Plantito o Proud Plantita. This morning magod ato makauban ako sa Katagumenya kinsa nahilig sa pagpananom sa ilahang tugkaran, inaagi sa ginatawag nga hydroponics gardening. Ug iyahan na sab nga natagamtaman og hinahinay ang pag-asenso, inaagi sa pag-offer niya og healthy salad dishes. Ato makauban si Dayan Arbuso, gikan Tagum City, Davao del Norte. Miss Dayan, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Okay lang po. Good morning po sa tanan sa puso. Salamat kayo sa pag-invite sa ako din sa inyong mga segment. Og unang-una, Miss Dayan, no, please tell us and share with us about niining kung sabay naaani nga pamaagi sa pagpananom sa ginatawag nga hydroponics gardening. Ang hydroponic gardening is form of gardening na dili magamit og soil. So ang ginagamit lang niya is nutrient solution nga tubig. Wow, bago pamaagi dahil sa pagpananom, Miss Dayan, no? Pero nganong kiniba nga pamaagi ang hydroponics gardening ang imuhang napili nga i-practice diha sa imuhang backyard? Naka-decide ko nga magtanom ani kay refer sa ko ang igago pud sa ko ang husband. At first ato medyo sikat lang. So gitry lang nato sa search sa Facebook kung sa ang hydroponic nga gardening. Then dito na nagsugod ang tanan nga giganahan kay ko pag ayo sa way nila nga magpatubo ana. Then isa po sa reason nga nung nag-push na ko ang hydroponic kay layo kayo mong balay. Medyo layo gid sa market. Then gusto mo gud nako nga kanang dali na lang ang access sa mga gulay kaysa mag-adto pa og market. Well, sakto yun ka diha, Miss Dayan, no? Pero kani ba nga pamaagi sa pagpananom, easy lang ba ni? O unsa ba ang mga angay nga mga materyales nga i-andam para sa hydroponics gardening? Yes po, applicable po sa tanan. Ako pong 5 years old na anak, ako po sa ginatudloan sa hydroponics. Then, maski asa ka nga lugar, maski nagpuyo ka og mga hotels, ngayon na pwede ka makatanom ngayon na. Maski wala po siya sunlight, pwede po ka makatanom. Ang tawag po ana is indoor nga hydroponics. Ang imuha lang kailangan is una ay container. Pwede ka mo gamit yung maski yung sa container. Pwede yung mga plastic container as long as food grade sa. Second is medium grower. Ang medium grower is muna siya ang hold sa plant o sa roots para mutubo tong hydroponically. Ang akong ginagamit na medium grower, dagan klase-klase. Ang uban mahal kayo kung mutanaw ka sa market. Pero akong ginagamit is sponge lang po. So, kanang sponge is barato lang na siya, 5 pesos lang na siya. So, ikat pagid na ko na siya into 4. So, mas makasave jud ka. Sunod nga kinahanglanon is seeds. Then, ang ikaw-pat is ang tubig. Then, ang last is ang nutrient solution. So, muna na siya, pwede na ka makatanom po, ana. Miss Dayan, compared sa traditional nga pamaagi sa pagpananom, no, nabay kalahian sa lasa o kalidad sa gulay, inaagi sa kining hydroponics gardening during our harvest na sa mga gulay? Ang difference nga ako ang napansin compared sa soil, kay mas crunchy ang crops compared sa soil. Then, mas healthy po siya, kay layo siya sa mga harmful na chemical na present ang soil. Mas gwapo yung tubo, mas dagko siya. Miss Dayan, sa traditional nga pamaagi sa pagpananom, no, kinahanglan ta og healthy nga yuta, kining fertilized nga yuta, no, aron nga tambok o maayo ang kalidad sa gulay nga atong ma-harvest. Pero dinis sa hydroponics gardening, unsa bang sekreto aron nga sakto o kaning healthy ang pagtubo sa ato ang gulay? Ang sekreto para nindot gud ang kay ang nutrient solution. Dapat gwapo gud imong nutrient solution o gwapo gud ang airflow pod sa imong kamnanan.
siyempre, ang pinaka-importante, dapat nagid ato ang adlaw. Gwapo gid ang tubo niya kay ang sa hydroponics manggod kay ang solution niya nanatanan dito ang nutrients na kinahanglanon gid sa tanom compared sa soil nga gardening po. Well, great to know that, Miss Dayan, no? Og among nasayran na kini mga hinarvest nimo gikan sa hydroponics gardening, most of nga mga gulay ang inyong gina-serve sa inyong restaurant. Unsa ba nga mga healthy dishes, Miss Dayan? So tungod sa kuang mag-hydroponics, naka-decide ko nga mamaligya. So karon na tukod ko ang kuang kaugalingong store na ginadayo pud sa ug daghan pud nga giganahan sa among salad. So daghan ni gina-offer gikan sa rolls, sa sandwiches, sa burgers, mga chips pod, o daghan pang mga salad. Wow, na-excite na hinuon ko no nga makatilaw sa imong mga healthy salad ug uban pang mga healthy dishes. Diha, Miss Dayan, unta puhon-puhon makalaag ko diha. Thank you so much for sharing your time with us this morning, Miss Dayan, ug amping always. Salamat kay mga kapuso ug maayong buntag. Sa isip mahiligon sa pagpananom ug pagkaon og gulay si Dayan, nahimo kini niyang motivation aron nga ang ihang mga inaning gulay matilawan sab sa uban. Samtang Jill, pinaagi sa pag-alaga ni Dan Borja og mga isdang koy, nahimo kini niyang source of happiness ug nakatabang kini nga makarecover siya gikan sa iyahang balatian. Saig mga kapuso, atong atangan ang 3rd Parts Anniversary Special sa Amazing Earth kauban si Kapusong Dingdong Dantes karong June 27 na sa bagong time slot 7:40 PM dinhi lang sa GMA. Mga kapuso, na-inspired nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Eleanor Roosevelt. The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si RG Relator. Buong puso para sa Pilipino.